What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. Okay, so what's up mga tropa? Ito naman ako para sa aking bagong YouTube tutorial. This time, mag-solve tayo ng linear equations of order 1. So napansin nyo, whiteboard ang gamit ko kasi pinahiram ako ng grades ng mga MA students. Mamaya papakilala ko sila. Pero focus lang muna tayo sa subject. Linear equations of order 1. Ano ibig sabihin daw nito? Kapag daw nag-solve ako ng isang differential equations na linear at in order of 1, pwede ko siyang solve pag nalagay ng integrating factor. So paano ba linear equation? Usually, form sila ng dy over dx plus some function of p of x times y plus q of x equals to 0. Kapag daw nakagawa kong ganitong form, pwede daw akong maglagay ng integrating factor na v at magiging exact siya. Ha? Hindi nyo na-gets? Kaya mag-alala, gagawa ko ng solution, hindi magpapakita ko ng problem, mas maintindihan nyo pag sinap yung problem na yun. Okay? Ready na ba kayo? So, bago ako mag-proceed, lagi tatandaan, may introduce ako. Ang tawag dito sa v ay integrating factor. Mag-introduce ako ng valuable integrating factor na kung saan na po ang v is equal sa e raised to p of x dx. Okay. Tandaan? Gets nyo? Green skin? Walang problema. Okay? Pwede na kayo mag-solve. Okay. So, unang problem tayo. Unang problem. Paano daw kapag pinapa-solve sa'yo dy minus x dy equals 0. So, paano to? So, first things first, lagi yung sa katandaan, kapag nag-solve ko ng differential equation, unang tatanungin, homogeneous ba siya? O, separable muna. Hindi. Okay. So, homogeneous ba siya? Actually, hindi na. Sumablay na dahil may 5. Exact? Hindi na rin. So, ang isang solution para ma-solve dito ay sinasabi natin na solution sa linear equations of order 1. O yung mag-isa, introduce ako ng integrating factor. Pero, paano ba po yung integrating factor? Ulitin ko, gagana lang to kapag nagawa mo yung form na ano ulit? dy over dx, dx over dy equal plus p of function of x times y equals q of x. Kailangan masunod tong form na to, napaka-arte nun. Papasin nyo, yung nasa labas ng equal sign, dapat nasa x lang lahat, walang iba. Tapos kapag ang p, function of x, yung y niyang kasama niya, isa lang din na exponent at numerator. Tapos dx over dy, lang ko lang, pagkatay ko lang dx over dy. So, tingnan natin. So, sablay na yung homogeneous, separable, o kaya exact. Solve ko muna to. Ngayon ko siya standard form. So, lipat ko muna yung dy sa kabila. X raised to 5. Y prime na, diba? So, sorry ako dun. So, dito, dx. Lipat yung dx sa kabila, mawawala. So, matira, x raised to 5 plus 3y equals x dy over dx. So, nag-come up na ako dito, dy over dx. Emphasize ko lang, dy over dx to. So, kasalanan ko yung baliktad. Next, ilipat ko tong x sa kabila. So, divide both sides ko ng x. Mawawala to. Tapos, sulat ko siya separately. X raised to 5 all over x plus 3y over x equals dy over dx. Kumukha na ba na sa taas? Di ba? Ilipat ko ulit. X raised to 5 over x, x raised to 4 equals dy over dx minus 3y over x. Kamukha na ba? Checklist natin dy over dx. Check p of x times y. So meron daw function of x times y. Nakuha ko meet. SR negative to. Huwag kang mag-alala. Pwede ko pa rin siya nasulat ng plus negative 3y. Walang problema. Diba? Next, kung titignan itong q of x, dapat daw yung natirang sa labas ng equal sign ay dapat x lang. X lang po yan sa labas? Yes? So, okay. So, pwede na akong mag-introduce ng integrating factor na i-multiply ko dito, v. Pero, sir, ano ang value ng v ko? So, babalikan ko ngayon dito. Tingnan nyo. Ano ulit formula ng v? Equals e raised to integral ng p of x dx. So, ano ang p of x natin? Ang p of x natin ay ito mismo. Ito, yung katabi ng y. So, isulat ko integral ng p of x negative 3 all over x dx. Importante yung negative sign dito sa integrating factor. Hindi ka pa, isang maling sign mo lang sasablay, hindi siya magiging exact
So mamaya papakita kung bakit. So integral ng b is equal to e. Integral nito ay good. Negative 3 ln x. So ina-assume ko na this time alam nyo ibig sabihin ng law of logarithms. Kung hindi pa mag-comment doon kay below, walang problema. So kapag daw ganito, e raised to 3 ln x o b is equal to 3 ln x. E raised to 3 ln x ay actually pwede ko i-write ng e raised to ln x raised to negative 3. So b ko ngayon del e ln x raised to negative 3. At yun ang sa-substitute ko dito. So substitute natin x raised to negative 3, x raised to 4, gandaan ko lang ang parenthesis, equals dy over dx plus negative 3 y over x raised to negative 3. Ipasok! X raised to negative 3 times x raised to 4. Anong mangyayari sa exponent nila? Mag-add. So negative 3 plus 4, 1 equals, ipasok dito, x raised to negative 3 dy over dx minus, actually sulat ko ng minus na nakakapagod na, 3y x raised to negative 3 all over x. So dito, i-simplify ko na lang muna. Sulat ko na mahaba para for the sake na nahihirapan. Dy over dx minus 3y negative 3 minus 1. Okay, good. Negative 4. Ngayon, sir, exact na ba ito? Actually, hindi mo siya malamang exact hanggang hindi ko gagawin standard form. So, paano siya gagawin standard? Ilipat ko muna. Hindi ko siya pwede ilipat standard form. Yung may mdx saka ndy. Yun ibig sabihin. Tingnan niyo mamaya. So, ngayon, ilipat ko muna. Plus 3y x raised to negative 4 equals x raised to negative 3 dy over dx. Ilipat ko yung dx dito. Kailangan kasi maabot ko yung itsura na exact form. Ano lang sa exact? Okay. mdx plus ndy equals 0. So, kailangan ko malipat ang dx sa kabila. X plus 3 x raised to negative 4 dx equals x raised to negative 3 dy. Isagad ko kasi ang goal ko dito, ulitin ko ang gusto na linear equation sa pag-introduce ng integrating factor. Kailangan siyang maging exact. So, paano ko malalaman maging exact? Kailangan ko mabalik sa original form. So, balik ko siya, sagad ko, x plus 3y x raised to negative 4 dx minus x cubed dy equals 0. So, malalaman mo tamang ginawa mo, negative 3. Malalaman mo tamang ginawa mo kapag naging exact siya. So, tignan natin. At this point, alam ko na, ina-assume ko na alam na kung paano mag-solve ng exact equations. Kung di pa, gumawa ko ng video, pwede nyo panoorin. So, partial derivative with respect to saan to? Y. Okay. So, partial derivative niya with respect to y. Ano constant? Okay, yung x, ang constant. Derivative nito ay 3x raised to negative 4. Ito. Okay, tandaan ang negative sign. Pwede ko siya isulat ng plus negative x dy. Tandaan, mdx plus n dy. So, negative. Ano ang partial derivative ngayon? Partial derivative ngayon ni x. Okay, negative times negative 3x raised to negative 4 or negative then negative positive 3x raised to negative 4. Exact na ba sila? Okay, pares na pares. Ibig sabihin exact. Ibig sabihin tamang ginawa ko sa integrating factor. At pwede na ako mag-proceed bilang solve siya bilang isang exact equation. Okay, so isagad natin dito. Exact. Anong gusto yung una ko solve? M, N. Okay, pwede nyo actually maganda rin dito sa exact equation. Solve ko yung N. Integral. Actually, yung n ang pinakamadali. Susulat ko, negative x raised to negative 3 dy. Integral nito. Anong constant pag hindi dito? Actually, yung x. Susulat ko negative x raised to negative 3 plus t of y. Okay? I-guess nyo? Next, i-derivative ko siya with respect to y naman. Kailangan hindi mawala ito eh. So, with respect to, with respect to x, baliktad, t of x, yan. With respect to x, okay, xy. Sorry, ulitin ko yung integral niya. Constant to, times y, x cube y. Integral, plus t of x ang function of x. Review nyo exact equations kung gusto nyo sa dati kong video. Next, kunin ko derivative ng x. Kaya bakit x? Kasi kailangan dito maging 0. Hindi siya ang constant ngayon. Dapat siya magiging variable sa pagkuha ng derivative. So, derivative nito, negative times negative 3 x raised to 4 y plus t prime of x. Simplify, 3
x raised to 4y plus d prime of x equals, ginamit ko n, babalik ako sa m, ito nga, isusulat ko itong buo, x plus 3 raised to y, x raised to negative 4, wala nang d, sorry. Wala nang d, ito lang. Ang goal mo para malaman tamang exact, kailangan kung ito yung x, lahat ng matira dapat pag x lang. So may mapakansel out ba? Meron. Ito. Hindi nakasulat ang negative 4. Sorry, negative 4. Correction ko yan. Mawawala. So, matitira t prime of x equals to x. Next, integrate t of x equals x squared over 2. At tapos na ang problem ko kasi pagdating sa exact equations, kung ano yung nakuha kong integral, ito na lang ang problema at yun na yung sagot. So, substitute. So, ang sagot daw ay negative x raised to negative 3y plus, ano ang t of x ko? Ito, x squared all over 2 plus c equals 0. Okay, gano'n lang pala yung function. Sino pa lang pag-introduce ng integrating factor? Kailangan ko lang magkuha sa standard form at kung namit ko yung criteria ng standard form, yun na yung sagot. Okay, shoutout nga pala doon sa mga tumulong sa akin dito sa video na to. Okay, sino-sino pa sila? Okay, shoutout naman sa BSN ko na tumulong sa akin para mag-solve ang problem. So, hello naman kayo dyan! Hello! Okay, so dito naman tayo sa next problem naman. So, paano to? Well, para lang ko lang ano ulit unang formula sa linear form? dy over dx o y prime equal plus d of x times y equals 0 of x. Kasi gumagana lang to kapag may lumabas na x dx equation ko. Balikan nyo mamaya, meron yun. Pero kung papasingin dito, pag pinasok ko yung dy sa loob, may lalabas na y dy. Ibig sabihin din rin siya sa function of y. So, ibig sabihin, pwede kong gamitin ang pangalawang formula dx over dy plus d of y times x equals q of y. Pwede yan, sir. Basta may lumalabas na y dy doon. Paano ko papalabas sa y dy? Subukan nyo lang ipasok yung mga differential doon sa loob. Pag may lumabas na x dx, ito ang gagamitin. Pero pag may lumabas na y dy, kahit ano pa yung exponent dy, kahit y raised to 5 pa yan, basta may y dy, ito nang gagamitin yung form. Pwedeng magbaliktad. So, ibig sabihin dito, pag nakita ko y dy, may lalabas dyan, magbabalik na equation, obligado akong gamitin itong pangalawang form. Pero ganun pa rin, integrating factor pa rin. Check nyo, homogeneous, parabol, nope, o exact. So maglagay akong integrating factor. So palabasin ko si dx over dy, ilalabas ko si dx for x minus y, for x minus y dy equals negative y plus 1 dx. Dx over dy tayo ngayon, so lilipas ko din dy. Lipat sa dy, mawawala. So 4x minus y equals negative y plus 1 dx all over dy. Ay, nilipat ko itong y plus 1 sa kabila over negative y plus 1. Lipat ko lang, or negative y plus 1. Lipat ko negative y plus 1. Bakit? Ulitin ko, standard form, positive si dx over dy o si dy over dx. Positive siya. Important yan na detail yun. So, isulat ko ngayon siya dito. Sulat ko separately. So, ito, okay na ako. Nawala to, natira dx over dy. Dito, isulat ko na magkahiwalay. 4x, or itask ko yung negative sign, or ayaw ko lang sa negative sa baba, pwede rin naman. Negative y plus 1 minus y all over negative y plus 1. May negative, so 4x. Lipat ko lang negative sign sa taas, negative 4x over y plus 1 plus y all over y plus 1 equals dx over dy. Sagad ko, kasi kailangan may isa lang ang maiwan sa kabila. Yung may y na may times x, ilipat sa kabila. So magiging y over y plus 1 equals dy over dx plus, kasi minus, 4x all over y plus 1. Na-meet ko po yung form. Tingnan natin, dx, dx over dy. Napapalitan ko, nasaan yun lang. dx over dy, check. P of y times x. So may function ako ng p, tapos nag-iisang x na numerator at isa na exponent. Meron? Meron. Function of y, x na numerator. Okay, check. At yun nasa labas, puro y lang. Nasa labas ba ay puro y lang?
Sana may constant, okay lang yan. Integrable pa rin. So, okay na. Walang problema. So, na-meet ko ang standard form sa kapag kukunin integrating factor at saan yun? Dito. So, integrating factor v is equal to e, integral ng p of y dy. Okay, so v is equal to e of 4 all over y plus 1 dy. Nakalimutan ko yung x, tandaan, kakalimutan x. So, v is equal to integral nito, 4 ln x plus, lipat ko lang yung 4 sa taas. So, magiging y plus 1 raised to 4. Y, hindi x y. Mag-ingat kayo sa pagsusulat kasi nadali ako kanina. Next, substitute natin ko tama. Y plus 1 raised to 4. Shortcutting ko na. Magiging ipasok ko ngayon yung, saan ba yun? Saan ba ipapasok ko? Ito, pasok ko na. Y over y plus 1 equals y plus 1 raised to 4 dx all over dy. Ulitin ko, mag-ingat kayo sa pagsusulat ng x at y kasi may kilala ako na nagkamali dito. Hindi ko na sasabihin ko sino. Times 4x all over y plus 1. Kinaganda na pag-integrating factor, dapat, actually usually hindi naman dapat, natatanggal agad yung denominator. So dito, y plus 1 cube times y plus 1 raised to 4 dx over dy plus 4x y plus 1 cube. So, ipasok ko ilipat ko na yung dx. Ilipat ko yung dx magiging x plus, ito na naman ako. Y plus 1 cube times y dx equals y plus 1 is to 4 dx plus 4x. Actually, itong parteng to ay purong algebra na. Mag-ingat na kayo sa paglalagay ng variables kasi kung sakasakali, sasablay ka na. Tulad ito, lilipat ko dx na nasulat, y dapat. dy dapat. Okay? So, lipat ko na. Ngayon, pag sama-samahin ko, may na-miss out ba ako? Okay, dahil nilipat ko yung dy dapat may dy din. Shortcut ko na ngayon kasi dapat para malipat to, mag-multiply ako both sides ng dy. Dy ito tinawag ko na sa dy. Kaya lahat sila may dy. Ngayon, ilipat ko, kailangan ko masunod kasi yung mdx minus ndy, plus ndy. So, ilipat ko lahat. So, uliwanan ko ito, negative x plus 1 raised to 4 dx plus y plus 1 cube y dy minus 4x y plus 1 cube dy equals to 0. So, pag samasamahin, negative x plus 1 raised to 4 dx plus pagsamahin ko to, magiging, para silang may x plus 1, para silang may dy, so ilabas ko yun. Y plus 1, sorry. Y plus 1 times dy times, nalabas, pinakwalat ko, y minus 4x equals 0. Sulat ko na mas maayos. Okay, sulat ko lang siya na mas maayos. Magiging plus y plus 1 times y minus 4x dy equals 0. So, dapat malalaman mo kung tama ka kapag exact na siya. So, unahin ko muna si m. Partial derivative ni m with respect to y. Pala to, sorry. Y plus 1. Unahin ko, y plus 1. Nasana naman ako sa x. So, partial derivative ni negative y plus 1 raised to 4. Total y yan. Negative 4 y plus 1 cube times y. Okay? With respect to y, constant sa x. So, tignan natin kung partial derivative naman ni n with cube, nakalimutan yung factor out. So, pasok natin. So, y plus 1 cube. So, nakuha ko yung partial derivative na 4 plus y. Partial derivative niya ay 4, y plus 1 cube or negative 4 times y cube plus 3 y squared plus 3y plus 1. Pasok ko lang yung 4. Kasi nga? Anyways, pasok natin dito. With respect to x, constant si y. So, pasok ko lang muna y plus 1 cube times y minus 4 x times y plus 1 cube. Okay, actually parang hindi ko na kailangan expand dahil ang partial derivative nitong x, total y to, constant si y, 0. Tapos ito, dahil constant naman si y, siya kasi negative 4 y plus 1 cube. Ilabas ang constant, derivative ng x, 1. Kamukha niya na. Mag-ingat lang talaga kayo sa paglalagay ng 1 at x. At solve na yung problem. Exact na pala siya. So, ibig sabihin, pwede na ako mag-proceed. Pwede ko nang gamitin itong si m or si n. Ako, pupiliin ko lang to. This time, gagamitin ko si m dahil siya mas madali. Negative y plus 1 is to 4 dx. Exponent, power formula. Actually, obligado akong expand to ng mano-mano kasi hindi gagana ang power formula agad.
Kasi y to eh. So, positive dapat x power formula lang. Ang differential ng y, dy dx. So, obligado akong expand to. So, expand ko muna siya. Negative y raised to 4 plus 4y cubed y raised to 4 plus 6y squared plus 4y plus 1. Tingnan lang kung tama aking expansion. Dahil mahina ako sa math. dx. Bakit ko ginawa yun? Kasi ngayon, pwede ko distribute ang dx sa loob na mano-mano at mano-mano ko siyang i-integrate sa negative close parenthesis. Y raised to 4 x plus 4y cubed. Ang kinaganda nito, constant lang lahat si y. Kaya lalagyan ko lang lahat, squared x plus 4y x plus x plus t of y. Lalagyan ko lang lahat ng x. Tapos pasok ko yung negative sign. Magiging negative, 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 negative. Okay, lahat ng negative. Ang problema ko lang to, next step, kunin ng derivative. So ito ay t prime of y with respect to y naman. Siya ngayon ang hindi constant. So with respect to y, anong mangyayari? Isulat ko to ngayon. Unahin ko to. With respect to y, negative 4y cube. Derivative tayo. Linamin ko lang. Derivative gagawa ko. Y cube x. This time with respect to y, constants x. Minus 4y squared x minus 12. 3 times 4. 12. Sorry, sanay ako. 12y x minus 4y. Okay, sulat ko ng y. X minus with respect to y, 0 na yan. So, ilikit ko lang, plus t prime of y. At i-equate ko siya doon sa kabila. Saan ang kabila niya? With n. Dito naman. So, medyo mahaba-habang algebra, pero may patutunguhan ang sagot ko. Excited ko ang sobrang sagot. Ay, sorry, nakalimutan ko pala. 4y, constant si x, 4x lang. Y squared, y, tapos x. Okay. So, lipat ko na sa kabila. So, i-equate ko siya sa kabila. So, sulat ko lang muna dito. Negative 4y cubed. X minus 12y squared. X minus 12yx minus 4x plus t prime of y equals n. Ano yung n natin? Itong medyo mahaba. Itong medyo mahaba. So, equals y plus 1 cubed y minus 4x. So, may dalawang paraan. Kung sa marunong kayo mag-factor, ipa-factoran nyo to. Pero dahil di ako marunong mag-factor, expand ko na itong dalawa. So, negative 4yx or cube x minus 12y squared x. Sulat ko lang ito na mahaba. Plus t prime of y equals expand. Okay, medyo madugo to pero walang problema dahil cube lang yan. Squared plus 3y plus 1 times y minus 4x. Itunahin ko lang muna sa kabila. Lipat ko, y raised to 4 plus 3y cubed. Meron ba tayong 3y cubed dyan? Plus 3y squared plus y. Tapos itong negative 4x minus 4x y cubed minus 4 times 3, 12x y squared minus 4 times 3 ulit. 12y, x, y na lang, pagkanda yung x, y. Negative 4 times 1 minus 4x. Sulat ko ulit sa kabila ng n. Ulitin ko, mahaba lang. y, ano may parehas? Negative 4yx, 4y cubed x. Ito yun, binaligtad ko lang, wala to. Negative 12yx squared, ito, tanggal. Negative 12yx, tanggal. Negative 4x, tanggal. Anong natira? E prime of y equals y, isang ulitin ko, para malaman mo tama ka, dapat lahat na matira dito, lahat dapat naka-y na. So, tingnan natin kung lahat ay naka-y na. Lahat ba naka-y? Yes. Ibig sabihin, tapos na tayo. I-integrate ko na lang isa-isa. So, t of y equals, integrate ko, y raised to 5 over 5 plus 3y raised to 4 over 4 plus 3y squared cube over 3 plus y squared over 2. At ito ang ipapalit ko dito sa t of y niya. At yun ay sagot.
So, ibig sabihin, medyo mahaba lang. Pero, tapos na tayo. Y raised to 4x minus 4 y cubed x minus 6y squared x minus 4 yx minus x plus ty or y raised to 5 over 5 3y raised to 4 over 4 plus, ito magiging 1 lang naman, y cubed plus y squared plus c equals 0. Okay, medyo mahaba, pero kung titingnan nyo, pwede pa yung factor out. Ako hindi ko na yung factor out, kaya ako na ganyan ang raw answer ko para mag-guess nyo naman ang nangyari sa process. Kinaganda sa YouTube video, eh kayo mismo pwede nyo rewind ang rewind. So, gets ba? Walang problema? Okay, medyo madugo ngayon to, pero at least masaya. Rewind nyo kung kailangan. Pero kayo naman ang papasogin ko. Para dito sa huling problem, ang tanong ko ay, kung paki-solve nga ito, kayo naman. Kaya ba? Peace. Shoutout nga pala doon sa mga tropa ko. Sige.